Hi, welcome back to my vlog. So, it's a mess in my box. So, never mind it. So, someone asked me how can I download. I'm downloading my sound effects sa aking KineMaster. Sana kung nangunguha ng sound effects at iPhone user na ako, mahirap nakaw, mahirap mag-install ng libre or mahirap humanap ng libreng sound effects. So, I'm going to share this for once para mas marami tayong gumamit ng sound effects sa iPhone. Kasi sa iPhone, mahirap humanap nga ng libre. Saka karamihan ng gamit sa iPhone is may bayad. So, I'm going to share this one. Let's go! So, mag-install kayo nitong ganito, documents, itong documents na ito. Ito ang bubuksan natin. Tapos makikita nyo dito, itong nandito sa baba. My Files, Recent, Photos, VPN Browser. So now, punta kayo dito sa browser. Kung makikita nyo, ayan yung makikita nating browser. May sarili silang browser. Ito yung downloadeds natin. Yung mga dinownload ko na dati. So, ang gagawin natin is, open natin tong apat na browser na to. I-close natin itong mga virus na to. So, take your risk lang naman. So, kunwari, punta tayo sa YouTube, may kukunin tayong sound effects sa YouTube. For example, Darna ni Lloyd Cadena, kukunin natin. Darna, Lloyd Cadena. Ayan, isa-search lang natin yan. For example, ito. Kukunin natin to, di ba? I-highlights lang natin, tapos copy. Pagkatapos, punta tayo dito sa YouTube to MP3 converter. I-paste natin yung kinuha nating link. Ito na. Na-convert na yung link into MP3. Ang kailangan natin gawin is download. Kung makikita nyo, ayan, nagda-download na. Pag na-download na, idadan na. Tapos pumunta dito siya sa arrow down na to. Ng Darna Sound Effect by Queen LC. So now, ililipat natin siya sa ating KineMaster. So pag pinindit nyo yung sound effects na yon, so, isi-share natin siya. Makikita natin dyan. Pindutin natin itong tatlong tuldok na yun. Tapos, hanapin natin yung KineMaster. Ayan. Nasa KineMaster na siya. For example, mag-e-edit tayo ng video. Click mo lang yung audio, hanapin natin yung bagong download na sound effect ng Darna sa ating video. Tapos itatapat natin kung saan natin gustong episode ng ating video. So that's it. Yun lang naman yung paglalagay ng sound effects sa iPhone. Hi! Thank you so much for watching this vlog. Sana may natutunan kayo sa aking na-share na konti at munti lamang. So, next time, damihan na natin ang pag-share ng ating kalaman tungkol sa KineMaster and other stuff. So, that's it. Thank you so much. Please don't forget to like, share, and subscribe. Shoutout nga pala sa ating watcher from Riyadh. Si Erickson Alagadan. Bye!